Nasugatan po ang 5 katao matapos magsalpukan po ang 2 motorsiklo sa barangay Poblasyon sa Mabini bandang alas 5:08 ng hapon ng Mayo Agis. Batay sa investigasyon, binabaybay umano ng unang motorsiklo ang National Road kasama ang isang backrider at menor de edad nang mangyari ang nasabing insidente. Samantala, ang kabilang motorsiklo naman ay mula naman sa South Street Road at biglang pumasok sa National Highway dahilan upang magbangga ng 2 sasakyan. Ayon pa sa pulisya, hinihinalang nasa impluwensya ng alak ang driver ng ikalawang motorsiklo ng oras na mangyari ang nasabing aksidente. Dahil sa Banggaan, nagtamo ng mga sugat ang mga sangkot at agad na isinugod sa ospital para sa kakulang pagamutan o gamutan. Nagtamo rin ng pinsala ang 2 motorsiklo habang patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.